Sadati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga bae anirang panalamata na sumiyasukati darulo pairan. Inna Allah la yandurul mar'ata la taskunu ilayha. Subhanallah. Sadati ko Nabi sa bae anirang panalamatan susukatan ni karuman niya. Nabiyasin na punto ng usap ko yung iyan. Namiir ko pa sa Quran. Nakumakapatapod ng pasmi. Ha? Nakumakayas na yumitin na tulay. Nabi ako panigapan na baka bibibit ka sa tulay. Nagibo ka ginaw ba iya, ha? Upaman na tulay man. Nalatas ko nung ilayha. Namiyak padudun sa kailay wallah. Subhanallah. At tunay kipantag amalu ba iya may nga di pagilayin wallah. At tunay arga ugalubog ka amapia may nga di ka pagilayin wallah. Ega dua hadith namiyali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yung dati ko Nabi, sadati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sabai, "Law si kutam pada natin biyan bigayri idin zawj kana fi sahatillah." Sadati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga bae lumiyo si kulay niyan bigayri idin zawj kanabon suguan ni karuman niyan, kanabon panduan ni karuman niyan kana fi sahatillah. Subhanallah. Na pagkararangitan sa kaniyan, wallah. Palalakaw ko niya lupa na pagkararangitan, wallah. Pagpakaturog ang pagkararangitan, wallah. Pagkararangitan, wallah. Ingalabag sa amala, pagkararangitan, wallah. Ibig parilaan, wallah. Taman sa di mamang ni sarilang ni karuman niya. Sa maniyang mga bahin na miya kapira ka makaliwa di kataw ni karuman. Subhanallah. At miya kapira. Di ka di magintaw ko liyaw lupa nararangit, wallah. Sa tama na tiyo nabigas sa diga mamang ni sarila, kuya man na niyan na karumang ka. Subhanallah. Nagi, kuya man na niyan na sukong subay ang mawaraw sa karuman niya. Ha? Ito ba ito tayo ruso? Oh, ino walas lang ng kuya di ko nyung batuon. Ito man yun. Sukong subay ang man na niyan na mawaraw sa karuman niya. Oh, subhanallah. Yung matagyan panutulan mo kaliya, kala kali radiyallahu ta'ala ya kay sa Tigwali radiyallahu ta'ala. Sabihin na kami ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa Fatima. Padang natigyan sa Fatima radiyallahu ta'ala anha. Iyaw kami natigyan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam apungguraw sa sangata kaguraw. Subhanallah. Kuriya dia natigyan ay ni siya miruna ya Rasulullah. Imada ya bungi kaya Rasulullah. Ya Rasulullah ino kay ni pagpakaguro natigin na hay ali suatigan sugyap pangalala ko orang ang sikulangit suatigan sugyap may razak kaya di nila nakanumila kang sunara ka jahannam ay may pupuno-puno nas mga bay apa nagpupugkorya mga umatakan. Subhanallah. Mga bay iman to kapapantagan na epyan ilay wallahu ta'ala ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya katinag sa Fatima radiyallahu ta'ala anha, naniyatiro yan na ya habibi. Pagkababayaan ko, kakasyakan. Ang tunaw-no ni mga amalang ka na mga bae, nagawang tunaw-no ni pasigsagiran. Kaya niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, paganayro natin yan sa mga bae, sa mga bugiran, na misyo pagsapito, umanisan timan asa pagyan namin balian ipay bentukan yang sulwag yang mutabayan ti Nabi. Ay di sa Fatima ito na yung mga amalian at tiginaginan sa mga bae iranda na ikaya akap kailayaw mga dato si ko mga bukiran itlalakoyran ko mga karsada pagpagilairan sa mga bukiran adad na kaya akap padala ko mga pusiran. Subhanallah. Hindi na kayo matu. Ada pa na yung mananay na pag-post. Ha? Hindi yung pusinan sa pagkailayron na inindaptar yung sa social media. Namapia mambuka ka na ba puluan na mama. Ka na ba gutusan na mama. Ang gibo na mama absaksir ka sa lungan na mori. Ang mata anas ka na yung mananay na piyag-ilayang giran sumuka. Subhanallah. Malawa man na yung mananay nagdamang. Oh, kamagin sura sa amin. 30 minutes arit ko kakami. Oh. Lagi, saya man na din ang mga bayo. Kaya kay sa ating Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padapunati ko Nabi sa mga bayas siya gada nami. Sige ko apoy kunara ka jahannam. Subhanallah. Mga bayati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mami tataralo sukadugian. Uriyan yan na inisyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sige ko Jibril.
Ya Jibril ang daw na mga bay at tingin na mga bayana na panagupuguri ang mga umat ka. Tigo Fatima ya Rasulallah tunay mga maliran at tunay dusami asukang ka na mga bay at tingin na ginan sa mga bay yan iran din na pinatangan. Iran di ka pakatero sa di kerata ginawa o narudumpa iran. Subhanallah. Ay nga nakaladi nga di mantero bay. Adi kerata ginawa o karumaka. Kaya kayo sa hirap din mo. Kaya kayo sana at nayaman na niya nasa nga tao ba arok dita. Subhanallah. Kaya ka rangi-rangi. Rangi mo? Yaman na niya na marangit tumamabay. Kaya mo nayaman na niya na bay marangit. Naya ka naman niya na amirsa. Allahu Akbar. Ayap na ka naman niya na tabliga. Napaguda sa kiyang mutabay sa tingin na karoon ako na absurdi ako. Luwarago. Tiyagyan kaya karoon man niya na ano madig absurdi nga? Baka di bagangan, tingin na bagangan ako. Natingin na ito na, nagsubiyo na ka. Natingin na yung kabayan na, makakapalap-gagap na ka na. Natingin na nanayawan siya, limong wala. Tingin na yung maniga pa siya niyo, mga tablik. Limong wala, na dagod. Tingin na yung subiyo na. Natingin na di absurdi. Natingin na saan man yung ito, kung nakadigupan umpak na ulungo, kung kapagrinag. Kung tingin di ka lalayami. Ariya. Allahu Akbar. Iwati yung pakalti manolo ka. Ubaw ka tingin yung pagyugi. Napagod na sa miyak taglian na miyak asudi yung mutabay. Miyak 2 years. Miyaling. Napamumuluan na kililiti so kipiway. Sa mutagyan pa ko mga mutabay. Na dering hindi pa masanin sa kipiway siya. Ayaman na niyan nakaruman yan. Excited man mo si brother. Di niya di pa magdadaan ng motor yan. Ang hindi ba kayo hindi ka pa sa motor ka discarded man ka. Pwedong man sa Saudi. Ayaman na niya nabiya ito ko niya nun. Ayaman na niya nagpunto ko sa Saudi. Tingin na di ka punto. Miya ka dura ko na may ilo ako ka. Nami sugrad na ipiyag bigyan na nga miya ka. Miya ko nga sukabayakan. Sukabayakan yun. Tingin na sa naman niya ito ko. Nakakatibus ka man upak na mga dibag yun. Ayun na ito. Langon tagla. Agi ako siyempre. Mawaraw mabuhay. Tigas mabu. Allahu Akbar. Ayaman na niya na. Ayaw niya pigiriyagi ito. Napagit mata niya. Iman doon tingin. Ang muli na ka sa kaprinsisa. Saan ni paimipika, ka, saan ni panininda ka, saan kay sugo ka, asara di ka lumalakaw. Tingin na miya timor ka, gusto na, sa raget nung kawan ka. Miya maliin sa malabang upama, siya gito, na miya masan sa ikitmatian upama. Ayaw mga umasawalin na doon si karumanian. Nalagi doon biya ko, tingin yung miya na, inakulay na so karumaw. Tingin na di ka na lupa, miya kaliw, magagapan. Pwede sumiyong ipanuwangan ka, baka nung pamimbuno, tingin na da. Yang ada na nga motor yan, nabitin talong nito mga sida piyamasan niya. Kaya ako mag-ipanugaw na, di na di misis, di na di nga nagtitida kami ang tatrak, laging tingan sila nito ka, magasok laitiran. Di na natin sa mga sida piyamasan ko, nag-ipanugaw. Lumini ito, namiyara at naginoon niya. Yang untayaman na niya na, bay, sugyan pa ko manin sa Manila, derek jagya po, Sagya untayaman na niya na, lajing ina na ikadwa ka, andun na naroon sa kanyang tataros. Lagi ako mapitan, nag-entawagan siya ito. Tingin na Manila ka, tingin na ngayon ito, tingin na sigaro mga namiya sakit, nasabi na nga pagkaswaya. Tingin na matan sa kada to, wala ka di akong Manila. Ginatan ako niya, namiyaran taon na ginawa ko, saan lagi sa miya swaya? Saan? Di ako natingin sumul. Taman sa miya kali magawin, nag-iatawag ang Manila ngagi, ano ka mga sigaro mga tingin na din. Mata nakalain no rio na puso sa kaya kaya talikod din yan. Kagi ako ikapit gawin at tingin na sa kami argaan ka, tingin pagar ka sigaro mga, nas kami ang mga panuwangan kay argan ka. Iman itong pagulugan ka sa tikit, kailangan makaw makasin. Unas ba't makaw makasin? Naras ito, surong buling na tikit, para di kasar po makaw makasin na bulingan. At di na pa yun, paganda miya ka sa plane, miya ko pa sa Manila, dere ka kaya po. Tagi di ba, ang utabo ba yun, nasunjog yan pa kay gaiyan, sa miya kay isa, na di siya karatulbot, na miya kapit tugoy, na di ka tupad na pasya. Sunjog yan pa ko man yan sa kaya po, na dere ka kaya mo dala, di nga tatarusan ng utabo yun. Nag-iubog yan sa lamyan. Assalamualaikum. Nasunjog yan nagaw nung bain, nag-YouTube na matari malo Allah. Subhanallah. Biya ka pintuloy na di katapad na napas yan. Tingin na biya ka mamasawag, nasa pulor pa na maawat, katitod na lumiyas sa pitso ka doon yan. Biya ka pintuloy yan sa giti. Kaya tingin mo sawan ng nagari, lawas yan. Na sobra pa sa ini awat tagutu. Lagi boy aman na niya nakapalunit ang mga kubal. Kami yan luto. Nakanap, paano bumiya sugat at dalaw, di na bumiya kuriti. Agi mo agya sa itian kumiya kapituloy. Malunga man ng dama. Pimasakanan mga ulama natagi ni ba kagito suhadita mi aliw nabi
mga bay, ada lawan yan amadu walungan na mori, na sa mga bay yan din pagkantangan, na di sila di makangalbag sa di karata ginawa o mga darunupay na. Subhanallah. Ay, Koreano to mga pagariyan, mga babayan. Talo ko na dusa, siya tanong pa Koreyo. Talo na dusa, ang galbagang ka, adi nga matawbat ko Allah, nayaman na niya na sibu sangkaya dunia na mapuragun ka sumbalasya. Sibu sangkaya dunia na mapuragun ka sumbalasya. Paganairo na dusa ubarasina. So barasina na sibu sangkaya dunia, udi ka rila iwallah, na mapuragun ka. Udi ka makatun sa baya barasina, nasigan yan pagkabayad ang mga wataka. At nabuton mambuabaya barasina. Naudiron buat na sigo mga bubay ka. Naudiron buat na sigo mga pagiwatan ka. Naudiron buat na sigo apo ka. Taman sa yaman na di ka makabayad. Nadirkan tutong pa kami yadaan wallah. Sibo siya kaya dunia. Uy, nautubat ka, agad pa kaya man na niya na pangalipos ng wallah. Ingat doon dusa, awgal pa ka, adi nga matawbat, nagyang mo tayaman na niya na kipaligid na nga kung sakat ka. Susakat, ayaw man na niya, di nga ibigay, napaniya pa ka nga sibo siya kaya dunia na pag-ibragun na kawallah. Ingatlo, nasuli ka pagadati kung balalos. Nag-iyaman na niya na, ingatlo, maati ako manusia. Ayaman na niya na, Allahu Akbar. Sibu siya kaya dunia na pagita manun Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda tibu Nabi sallallahu alaihi wasallam kituru. At tuhun o manusia kuliyaw lupa na suyama na niya na mbalaalong siya. Wanda kituru at tuhun o manusia kuliyaw lupa na sumbalaalong siya. So Nabi sallallahu alaihi wasallam naginan ikiya gura-gura o kanyan. Ayaman na niya na sugya boleh na Nabi na piya ka tundu-tundugun sa mga ayat. Nasudin sugya raot umbalaloks na gyuti ayaman na niya na liyamangan sumata sa di kami solo apong pagkapun kumatan niyan. Sarta din yan kananangan sunduduan niyan. O kiat ko kawin niyan kung kalay kipantag umbalaloks. So din sugya ni turno nagyang utayat wa qadarabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sudin sugya to kawiru Nabi na maragus din solo ayaman na niya na pagkapun kumatan niyan. Saya po din yan ni Madero na ubabo. Ubabo riyaot yung mikulayakan, suka bubaliyak na Nabi. Kanyan magdam, suka pakatayaon. Ubabo siya makan, siya bikulayak na riyaot yan, suka bubaliyak na Nabi. Kanyan magdam, siya manan yan, nakapakataya ko ron. Nasu Nabi sallallahu alaihi wasallam, mga urip mo Allah. Tayaman na niya na sa muto, kaya tukoy niyan kung kalay arga uwina, kalay arga ummi, kalay arga ukipuntagan kung yaman na niyan na ama. Namiya kalalang adi niya nakatawan. Pagkalalang ako sunabi adi niya nakatawan sabab sa kiyadan sa budubud. Kung kiyat to kawin niyan kung kalay kipantag umbalalos. Nayaman na nila lumiyalag. Naya paganay kasungan niya na duti man nakumur. Duti man nayaman na niya nakumba. Kaya kaya duti man nakumba na palene niya miyang bisita. Ugay na sasati man na inunaan niyan mamisita. Sangkot tayaman na niyan namasa. Pawatan pa nakalalang ko niyan kukubaw amin na. Ay na iyan, na mga naniyan na maragas din solo apong pagkapong kumata niyan. Asarta di makaplalis. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa giyang kung takapagandampian kung kubay uminian. Ato na di plalis so Nabi, sa kung takapsungyan, sa kung tayama naniyan na kuba. Allahu Akbar. Yung dati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, law kanat ummi hayyun. Subhanallah. Fanadatmi wa ana usalli. Subhanallah. Law kanat ummi hayyun fanadatmi wa ana usalli. Umabuhat ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umabuhat ko Nabi uyag-uyag siyuming kulayakan. Fanadatmi uriya din nanti ko Nabi nagtaluan ako niyan. Wana usalli masati ko Nabi asisya ko sambayang agad. Betati ko Nabi kabarangkas na kan so sambayang agad. Napalalawi na kan siyuming kulayakan. Pangar ka na nadaan nagwa kong busimbaga so mga katiruyan ra kan. Subhanallah. Subhanallah. Malunga man na yaman na din nagdama. Pira kanu ang magariri. 5 kanu. Sulangon wa yaman na din na magariri.
at na magariyari 4, at na 5, at na 8, at na 10. 5 ano magariyari. So 5 magariyari na palian ang kusan uumi. So langon o kailangan o 5 magariyari. Kapasang wina ay hindi magayron wag pa. So langon o kailangan o 5 kano magariyari na makano 7 kano. Nagkang kusan wina so langon o kailangan nyo makaisaysan yan manggan po. So yaman na niyan nakapasang wina. Puguraw kaya man na niyan naapi-apikin so wina ka. Iparangan niya pin so kabaya yan. Yaman na niyan ang pamakas ka niyan napkan. Napuguraw ko swata yan kapayaman na niyan na biya kasong sa disil. Nagkaraw inang mangunab. Yaman na niyan na una niyan swata yan. Napuguraw ko ng kutay saraw kayaman na niyan napakaturo. Nagyang mo tagyan po po iniyang guwayaman na niyan na miyaw na. Natundog mo pa nagyang ko tayaman na niyan napakaturo niyan. Napuguraw-raw ka pigo. Na ibat ka sulima. Awata yan na pala niyang kusan sulang unong kabaya yan. Uriyan yan na miyang makalakan. Wallahi la'adim kaswina na dumadua. Wallahi la'adim kasumi na dumatlong. Sasatiman si inaka. Inutuadan ni Ron may bugay sunganin akamaya yan. 5 kano ang magariyari na awid akalakano po. 5 kano ang magariyari na isa-isa swina iyo. Kapag man astukin niyo. Sulang mo kailangan yan. Kailangan niyo na kailangan na makadugod sa kapamimpinan sa kanang agya kapamipingon. Saya tatanong nga na di mati mag nang ganatang kaniya mo. Na duwa niya kada makasirbisyo kumasa ang kawiya mo yun. Sa kano na tukin nito yaman na ninas kagi. Makagod na kakagisiyo may yaman na ninas di makapinamang. At nakakayaan ka nasundang naswawid ang kalingan. Ay nga ang 5 tawata. Asaramiya pangalaw inaiyan na inawaan yan. Asaramiya pangalaw malalok siya na yaman na niyan natialigudan yan. Wallahi adim ka andit ni kapatay. Ina ka nataman sa kapatay nga nadigad baka tuon sa ikaluan yan. Allahu Akbar. Taman sa kapatay nga. Miya kayo sanad na sa katama. Miya ko mako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulallah. Andaw nun ipaganay pamangniyang. Edis bago Nabi sallallahu alaihi wasallam nasyumika. Ya Rasulallah. Andaw nun ikadwa ipamangniyang. Edis bago Nabi sallallahu alaihi wasallam nasyumika. Ya Rasulallah antay ikatlo ay pamangniyakan. Edis bago Nabi sallallahu alaihi wasallam nasyumika. Ya Rasulallah antay ikapatay pamangniyakan. Natingin na gugusyabi ka. Gugusyabi ka. Ino tumalay arga swina. Ino malay arga sa ummi. Higiraan na magagandam ka, kadigang pangarag, nang ayang pagampanganayab dalwan ka na ummi. Higiraan na ka makakanayab paganayab dalwan ka na ummi. Higiraan na kababayan ka na paganayab dalwan ka na ummi. Subhanallah. Ayang pagampanganay, ayang mga naniyan na dingan na sila ka. Ino kagi ada iman tuway na. Anda nga panpupanunaso awin akal ka. Anda ni penutulan nga kuya mga naniyan na kailangan nga. Nag-iyaman naniyan na di ka piyay kung balalos. So Abu Hurairah nag-ibuat kaya lawan niyan kung katiroy inayan. Niya ka umbo. So yaman naniyan na lagu Abu Hurairah di inayan na niya ka pitugaw inayin bubu yan. Niya ka pitugaw ina so Abu Hurairah na muhaditi. Niya ka pitugaw inayin bubu yan. So kaya sobra inayan kung suwaray inayan. Nasaka na kana bumatag miya kaisa. Kana bumatag miya kadua, kana bumatag miya katlo. Kamintin, adi nga di ka pakatiro. Sa lagi do puro patanaw ng pusri inaka. Subhanallah. Wala po, suyaman na niyan na mga bayro, miya kasagod sa kang bubota na miya gdam ka. Suyaman na niyan nagyaraser kay inaka. Palong ka man ba? Kakakasa tao. Nasakay paganay amin pagantaat sa masakiti inaka. Sakay kakasa tao, nasakay paganay. Ayaman na niyan na mitulog damihan sa maragon. Mitulog damihan sa masakit. Dasang timan na baraibon yan. Abadala to si ate. Ayaman na niyan na masakit buwatan yan. Subhanallah. Nag-isa ba? Niyaguntong suyaman na niyan. Nawata, rumanaw sa balalok siya. Ay pipigil nga na di iba't ibagaan ng gunatang kaira. Nadadaw gate. Ayaman na niyan na pagawang kaira. Nalangan nga siran sa kapi abubay. Langan nga siran sa ayaman na niyan na kapi amama. Doon po na ayaman na niyan na pagdudan. Uni ka no, ayaman na niyan na makapulablag. Sugi sa ba, pasok man sunda. Ay na iyan, da ama iyan.
Nasiko man isang bayang ka. Naupang apil pa si Mang Nisyumi ka. Api ang inang imibalas ka kung kaya senior ka.